Mag-hi kayo dyan. Hi. Okay, welcome back. Nandito sa tayo ngayon sa Plaza Rizal ng Lawang. Ayan mga guys, ngayon po ay Lawang founding anniversary at nandito po kami, yes, si Siyempre Danio, mag-atin po ng parade. Ayan, at nandito na po yung buong Lawang 2 District. At ayan, dyan kami sisingit dyan guys, dyan sa unahan na pila na yan. So, nasa unahan yung syempre yung mga mga arugbagdol guys. At kami namang mga bagahon. Kami namang mga minor de edad, nandito lang kami sa hulihan. Nandito lang kami sa gilid-gilid. Ayan mga guys. So, shoutout po sa lahat po ng mga Lawanganon. Ang parade pong ito ay binubuo po ng lahat po ng mga kawani, empleyado ng gobyerno. Ayan, mula po sa mga guro, sa LGU at buong sektor po ng Lawang Northern Samar. So ayan mga guys, antabay kayo at mag-enjoy kayo sa aming parade. Oh, mag-hi kayo dyan. Hello! Okay, mag-hi kayo dyan. At ayan mga guys, naghanap nga kami dito kung saan kami sisingit. At dahil ayan tuloy-tuloy lang ang ligaya ng mga nagpaparade. At kami naman dito ay nakantabay lamang kung kailan kami makakasingit sa mga nagdaraang mga nagpaparade. Ayan. Pero sa totoo lang may arrangement talaga mga guys. At siguro kung nasa hulihan talaga yung pagsisisi. Nasa hulihan talaga kami mga guys. Kita ngayon last. Ano pa kayo ka-release sa 5K mo last? At ayan mga guys, inabot nga kami dito ng ilang minuto sa paghihintay at hindi pa nga kami makasingit. At ayan, nagsipagdaanan na yung ibang mga grupo at kami ay nandito lang nagmamaritisan. Hindi nagkukumustahan dahil syempre bagaman isang district po kami ng mga teachers, pero madalang po kami magkita-kita. At ayan na nga mga guys, sa wakas ayan, nakasingit na kami at ayan, umusad ng aming parada. At syempre masayang-masaya yung mga teachers namin dito. Ayun, yung siningitan naman nandoon lang sa hulyo. At sumingit na nga mga guys yung mga teachers. At ayan, may love shoutout po kay Kuya Alan, sister. Ayan, nagbablog din po siya, follow po natin. At ayan mga guys, nandito nga kami ngayon sa Barangay Gilaw Angi at paliko na kami. Paliko. At mega love shoutout po sa lahat po ng mga nanonood po dito at sa lahat po ng mga residente ng Barangay Gilaw Angi. Mega love shoutout po sa inyong lahat. At ayan may mga humabol pa, kuhang-kuha sa kamera. Mega love shoutout po sa inyo. So nandito po na-stuck po kami, nabalam po kami dahil mayroon doong bumalabag sa unahan, charing. Pero syempre ganyan talaga, tumitigil talaga kapag sa unahan po ay masyado na magkakadikit-dikit yung mga nakapila. So ayan, mega love shoutout po sa lahat po ng mga teachers na nandito kasama namin sa pagpaparada. At ayan, mega love shoutout po sa lahat po ng audience. Ayan, alam nyo naman, audience impact 50%. At syempre so thank you so much po sa panonood po sa parade. At feeling namin mga artista kami dito mga guys. Ayan ini-enjoy na lang mo namin yung parade para hindi naman kami tanglayan. Ayan. Tanglayan. Kahit mapagod syempre, basta importante ma-enjoy namin yung parade. Ayan mga guys, para po sa kaalaman ng lahat, ang Lawang founding anniversary ay ipinagdiriwang tuwing ika-20 po ng Setyembre at ito po ay ginugunita at ipinagdiriwang taon-taon para bigyang pagpupugay po ang pagkakatatag ng bayan ng Lawang. So dito po sa paradang ito, ang lahat po ay hinihikayat, lalong-lalo na po ang mga nasa pamahalaan, nasa sektor ng pamahalaan, mga kawani ng pamahalaan, mga guro, LGU at iba't ibang sektor po ng lokal na pamahalaan ng bayan ng Lawang na mag-attend at sumali po, makilahok sa parada. Kaya naman, bilang pakikisa ay nandito po kami at ayan yung mga kasama namin dito. Ayan, namamaypay na sila dahil iniinitan na sila.
nagiinit na ang kanilang mga katawan. At ayan mabuti nga dahil yung parada po ay isinagawa maagang maaga pa po. Ngayon po ay 7 o'clock pa lamang po. At syempre magaan pa sa pakiramdam dahil hindi pa po mataas yung sinag ng araw. Ayan guys. Pero ang ano talaga dito, ang pahirapan talaga dito yung paglalakad ng mga nagpaka-heels. Ayan. Ayan mga guys, ilang araw na lamang po at magpipista na po dito po sa bayan ng Lawang. Kaya naman mga guys, yes yo, break it down yo. Iniimbitahan ko po ang lahat na makipamista, bumisita at syempre dumayo po kayo dito sa bayan ng Lawang para sa nalalapit pong Fiesta Celebration this coming September 28, 29, bisperas po sa 28 at kaadlawan po sa 29. Kaya ayan, mamiesta na po kayo dito sa Lawang. Mega love shoutout po sa mga masisipag na enforcer dito. Ayan, mega love shoutout po sa inyo at sa lahat po ng mga nanonood sa amin. Yes yo, break it down yo. So inuulit ko po, iniimbitahan ko po ang lahat na mamiesta po dito sa Lawang dahil ayan, malakas po yung loob kong mangimbita dahil isa din po akong imbitahin. Isa din po akong iimbita rin dahil wala po kaming bahay dito sa bayan. Ayan. So mga guys, sama-sama tayong mamiesta dito sa bayan ng Lawang. Ayan. At syempre, kayo ang manghingi ng takgas dahil alam nyo naman mahiyain ang inyong maestro waray at hindi yan talaga nanakgas kailanman, forever and forever. Amen. At ayan mga guys, paliko na nga kami dito sa cruising na ito. At ayan, mega love shoutout po sa lahat po ng mga nandito nakaantabay, nanonood. At syempre kumakaway tayo dito mga guys para naman feeling natin artista tayo. Ayan mega love shoutout sa inyo. Huli kayo sa kamera ni Maestro Waray at abangan ninyo ang inyong mga sarili sa Facebook, sa YouTube at saka sa TikTok. Panoorin ninyo ang inyong mga kalugaringon para makita ninyo na nasa YouTube na kayo, nasa Facebook na kayo at nasa TikTok na kayo nang bumida sa aking pagbablog. Ayan. At ayan mga guys. O ayan, may mga kinakampay dito dahil may mga teachers talaga na sumisingit. Ayan, mega love shoutout po sa lahat po ng bumubuo ng Lawang 2 District. Ayan, sa panguna po ng aming masigasig na District Supervisor Sir Lucio Lobos po. Ayan, mega love shoutout po. Si Sir Lucio po ay ninong po namin sa kasal. Ayan, Ninong Lucio Lobos po. Mega love shoutout. And of course, sa lahat po ng mga school heads ng iba't ibang paaralan po ng Lawang 2 District. And yes yo, break it down yo sa mga teachers po ng Lawang 2 District. Mega love shoutout po. At ayan, may dumating pa mega love shoutout po ma'am. At syempre again, mega love shoutout po sa lahat po ng mga enforcer. Ayan ayan, nandito po sila at nakasubaybay po, nakaantabay po para po sa nagaganap na parada. At syempre nagbibigay po sila dito ng serbisyong totoo 24 oras. Ayan. mega love shoutout po. Mahirap po yung kanilang trabaho dahil syempre nakabilad po sila palagi dito sa araw at nagpapanatili po ng kaayusan ng kalsada. Ayan, mega love shoutout po sa lahat po ng mga enforcer ng Lawang. Mega love shoutout din po sa lahat po ng aking mga kasamahan na teachers ng Magsaysay Elementary School. Syempre yes yo, pati na rin po ng mga karatig schools namin. Ayan, mega love shoutout po. Sila po yung mga nandito kasabayan ko sa paglalakad. Ayan, nasa unahan ko po si Ate Rowena Adarayan, yung aking buong pinsan. Ayan. Pinsang buo. Ayan, mega love shoutout sa iyo Ate Rowena. At yung mga teachers po dito sa ito pong mga nakahilera ko dito na sa unahan, nasa likuran, mega love shoutout po. Masasigasig, masasipag po ang mga teachers ng Lawang 2 District. At hindi ko lang alam kung matakgasin din kagaya ko. Ayan si Ma'am P, mega love shoutout sa iyo Ma'am P. At sa lahat po ng mga nanonood po dito. Ayan, nandito po kami ngayon sa ayan ang dami-dami nanonood sa atin guys. So nandito po kami sa cruising sa Barangay SMH. Yes. So mga guys, pinalingalinga ko yung ating camera dahil alam nyo naman, sinusubukan nating makuhaan ng mga videos yung ating mga kababayang nandito po nanonood para naman ma-shoutout sila po. Ayan mga guys. Syempre guys, mega love shoutout po sa lahat po ng ating mga kababayan po, mga Igkasinortihanon, mga taga Barangay San Miguel Heights, ayan, taga SMH. Mega love shoutout po lalo na po yung mga nandun po sa Maynila, nandun po sa ibang bansa. Mabuhay po kayo. Ayan, magsiuwian na po kayo mga balikbayan, balik barangay, balik na yun. Basta pabalik-balik na lang kayo dyan.
Ayan, magbakasyon na po kayo dahil malapit na po ang fiesta celebration. At syempre, ang dami-dami po mga activities para po sa nalalapit na fiesta celebration. Guys, abangan po ninyo, marami pa pong mga parating pong mga activities. Ayan, may Lawag Festival po bukas po ng September 23. Yes, may Educators Night. Atin po tayo ng Educators Night. Ito po'y pagbibigay-pugay po sa lahat po ng mga educators ng Lawang. Syempre makikita-kita tayo doon mga guys sa lahat po ng mga guro ng Lawang. Syempre mabuhay po kayo. Ayan, atin talaga tayo dyan. Ano kaya, makapanakgas kaya tayo dyan. Ayan. Mega love shoutout. Ayun yung mga kasamaan ko dito mga guro nagtuturo na doon sa mga sa mga damit na nakasampay, naka-display doon sa tindahan, at pinag-iisipan na nilang yun ang bilhin nila para isuot sa kanilang sa parating na Educators Night. Mega love shoutout po sa lahat po ng mga bata na yan. Ayan mga anak yan ni Ma'am Marisa nandito. Mega love shoutout sa Ma'am Marisa. Ayan, yung kanyang mga anak nandito sumasabay sa kanyang pagpaparid. Ayan mga guys. So ayan, daramong salamat, maraming salamat sa lahat po ng patuloy na sumusubaybay, nagmamahal at sumusuporta sa inyong nag-iisang Maestro Waray. Salamat po sa mga nag-share, nagla-like, nag-heart. Ayan. At salamat po sa patuloy ninyong pagsuporta kay Maestro Waray. Guys, pa-follow naman po na aking personal account na Elmer Galit Servito at ng aking bagong page na Maestro Waray TV. At sa mga susunod na araw magpapalabas po ako ng aking official statement tungkol po sa nangyari sa aking page na Maestro Waray. At guys, pa-follow po ito. Yes, abangan po ninyo ang part 2 ng aking vlog.